Ahong pa din. May rice na ba doon? Nandun pa ang rice ko eh. Wala talaga. Ito na, ipasok. Tinanggal ko na ngayon sa ano. Tingnan mo kung luto na ba. Luto naman yan, kuya. Yung, Ay, yung yung rice. Akala ko yung iniinit mo eh. Makahilaw. Luto. Ito. Magaling ako magsasain.